Ayan mga amigo at mga amiga, diyan pala kayo at ayan, andito lang tayo at makikipagkwentuhan po tayo sa inyo at habang hinahantay natin yung ating kasamahan doon sa taas nagpapareceive ng mga dokumento para sa at meron din po siyang pipick upin dokumento doon kung saan pinareceive natin nung isang araw yon mga amigo. Ayan mga amigo at bagong lahat, mega shout out po muna sa inyong lahat at sa lahat ng ating mga amigong followers or mga subscriber at sa mga silent viewers po natin, mega love shoutout po sa inyo lahat. Kung napapansin nyo mga amigo, maliliit lang po yung ating mga views at pinagpapasalamat pa rin po natin yan sa Panginoon at kahit paano mayroon pa rin tumatangkilik sa ating mga video mga amigo. Yan mga amigo at sana po wag nyo i-skip yung ating ads at samahan nyo po kami sa aming pagbiyahe pabalik sa aming opisina. Yan mga amigo at ingat-ingat po tayong lahat at bye-bye po at samahan nyo po kami sa aming pagbiyahe. Love you all. Ingat po. God bless.